Mais. Ayan. Today your birthday. Hello. Today's birthday. Today it's my day. It's happy birthday, myself. Pangit ang filter to be. Ganyan. Today is birthday. Yay, shall we? Oh. Sa mga nais pa mag-send siya. Pag nagkikita. Pero kasi rin po, din po nagpuhong dito kayo mo?
Pagpuan ko nga, sunaran ka sa bisip ko di ay la. Kasi ito pwede. Mami, nagsunod ako rin dahil kasari ko luto na. Kaya ako, pagpari ko lumagtok na ang tumuhol. Pero wala naman yan, kaya ko lang ko kumama. Kami nagtungol na kuhan. May kalagay ko. Hello. Wala tayong viewers today Wala na naman all. Ako po ng pilot. Ito. Ito pay mo. Naman yan ako kung masalin. Every day it's the Ay, tumit. Sita. Hello po. Magandang bahay Pilipinas. Kamustahan na? Ang tulosan ang hayatan. Tulis at
Okay, bye. Hello po. Bye-bye na.